Hello, magandang umaga po sa inyo. Ito po kami sa tahanan ng aking ama. Tara, samahan niyo ako magsimba rito. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo Hello. kami makasalanan. Panalangin mo ka, pabalit di pa, panalangin mo ka, basbulin banwa, panalangin mo ka, araling muna, panalangin mo ka, pamasmasing salud, panalangin mo ka, bagsak dalan din makasalanan, panalangin mo ka, mapapatula ka rin malong, panalangin. Okay na. Hello, magandang umaga po sa mga subscriber ko dyan sa YouTube. Pauwi na kami galing sa tahanan ng Diyos. Katatapos lang namin magsimba at katatapos lang po ng misa. Ito na po ay palis na po kami. Sige, maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Ito na po. Papa Jesus, maraming salamat po sa lahat at maraming salamat sa inyong lahat sa nanonood sa YouTube ko. At God bless sa inyong lahat. At hello, mahal. Sunday din po. Ganda ng mga laman ni Papa Jesus. Tumutubo na yung binigay ng mga pasyente ko. Salamat po, Papa Jesus, sa mga Nazareno. Yung masasabi ko pala sa iba kong nanonood, shout out dyan sa lahat. At maraming salamat din sa mga taong sumusuporta sa akin. Meron lang pala akong sasabihin sa iba kong mga pasyente na 3 taon na po ako dito sa Pampanga. Yung mga tao pong binigyan ng himala ng Diyos, yung suklian nyo naman po ng kabutihan. Hindi ko naman po sinasabing linggo-linggo kayo magsimba at magsamba. Yung mga sakit po nyo ng katulad ng cancer, stage 4, bukol sa matris, etc. sa mga katawan nyo, lalo po yung mga may galis po sa likuran na wala pong gustong gumamot at ginagamot po siya ng sensya, hindi po malaman ang sakit niya. At yung mga patay po na 3 po sila o 5, ganyan, na binuhay ng Diyos at binigyan ng pagkakataon. Kahit ako o nagtataka, ano pong himala ng ginawa ng Panginoon? Mapapayo ko lang po sa inyong lahat. Alam ko pong nanonood kayo iba dahil friend ko po sila sa Facebook. Suklian nyo naman ang kabutihan ng ginawa ng aking Ama, ng Panginoon aking lahat. Ang akin lang po ay gusto ko lang po kayo minsan manalangin kayo sa loob sa inyong tahanan at isarado nyo yung pinto. Suklian nyo naman ang kabutihan ng ginawa ng Panginoon. Tandaan nyo, pag ang taong hindi na marunong tumingin sa ating Ama, babalikan ulit kayo ng mga kalaban nyo. Alam nyo po kung sino po yun, mga body spirit po yun. Lahat po ng mga sakit na ginamot ng Panginoong Kristo dito sa bansang Pampanga, mahigit 300 tao na ginamot na po sa inyo. Hindi ako nagamot sa inyo kung hindi ang aking Ama dahil sa paniniwala nyo sa Kanya. Cancer, stage 4, mga patay na buhay, lalo po yung binigay ng anak, mahigit 10 po sila. Ilang beses na sila nagpupunta sa ospital na hindi malaman kung bakit hindi sila nagkakaroon ng anak, kaya nagkaroon po sila ng anak. Ituro nyo ng kabutihan at unang may takot sa Diyos at sa pangangaral. At yun lang po ang kailangan natin sa Panginoon. Ibalik nyo at suplian nyo ng kabutihan ng ginawa ng Diyos. At saka po yung mga cancer, at saka po yung mga pilay at mga hindi po makalakad na nagulat ako. Na hindi ko rin po alam kung paano po nangyari. At saka yung mga may bukol-bukol po sa mga katawan at likuran. At saka po yung mga marami pang ginamot ang Panginoon. Sana nanonood kayo, alam ko. Pag nag-upload ako ng YouTube o kaya sa Facebook, suklian nyo naman ng kabutihan. Minsan nakikita ko na kayo sa Facebook nyo, hindi na kayo nagpapasalamat sa Panginoon. Kahit isang araw o sa isang linggo lang magsimba kayo. Kung hindi kayo makapagsimba dahil wala pang ibang bukas na simbahan, manalangin lang kayo sa aking Ama. At ibibigay niya ang gusto na higit pa sa inaasam nyo. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Happy Sunday po all lahat. God bless po sa inyong lahat at magandang umaga po. Thank you po.